kasi naka 4x4 na yan. Ang torque niya. Kaya ng mataas yan kahit nasa pa ako eh. Try ko. Pwede kang maglagay dyan sa likod. Okay na? Ganda! Ano sasabihin mo? Ganda! Welcome back sa channel natin. Di tayo tutorial. Unboxing. Meron tayo lang cruiser. Testing na natin. Boto ng ilaw. Flashing. Flashing. Kindak. Kindak. Game. Yan. May delay kasi siya. Sige, diretso ka, tapos biglang stop. Stop. Sticker, merong hindi ko alam, parang wiper, may side mirror rin, no? Tapos ano to? Hindi ko rin alam. Ito sa ano to eh, something dito, parang exhaust niya. Tapos may mga shiny parts, extra parts, may mga badge.